sunshine, please subscribe and also click the bell button to get notification if I have a new video. Hello sunshine! Welcome back, and kung bago ka lang sa channel ko, welcome sa aking channel, and my name is Style. So for today's video, ang ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng outline sa mga pictures ninyo kapag gumawa kayo ng thumbnail. So kung nahihirapan kayo maglagay ng outline, ituturo ko sa inyo kung paano, napakadali lang. Kung gusto niyo malaman kung paano, just keep on watching. Okay mga sunshine, mag-start na tayo. So, kailangan ulit natin, syempre, wala nang iba kundi picsart. Kung wala pa kayong picsart, i-download nyo na yung picsart kasi dyan na lahat ang pwede nyong gawin. Nandiyan lahat sa picsart. So, tara na, umpisa na natin. So, i-click na natin yung picsart. And then, plus. And then, hanap kayo muna ng background na gusto nyo para sa mga thumbnail nyo. So, for example, ito muna, red. So, ayan. And then, add photo. Kuha na kayo ng mga picture nyo na gusto nyo gawan ng outline. So, ito yung sa akin. Ayan. And then, i-cut out nyo muna yung pictures nyo. So, cut out. Click nyo yung cut out. So, ganito mag-cut out nyan. Ayan. I-cut out nyo muna. And then, ayan. So, yung mga lagpas-lagpas, burahin nyo. And then, yung mga hindi nalagyan, lagyan nyo ng color. So, bali yung kulay red, yan yung maiiwan. Kaya yung mga lagpas-lagpas, linisin nyo muna. Yan, so linisin ko muna. So, ayan, nalinis na natin siya. And then, i-save na natin. So, ayan, malinis na siya. Ayan na siya. So, ayan, na-cut out na natin. Pag na-cut out na natin siya, punta tayo sa plus. Ito, dyan, sa plus. And then, sticker. Then, hanapin nyo yung my sticker. So, ito. Yan. So, ito yung kinat out natin kanina. Ayan. Click nyo yan. And then, tanggalin nyo na yung una. Ito na yung sticker na kinuha natin. And then, click nyo yung border. Ayan, sa gilid. Ayan. So, ayan. Automatic na siya na may outline. White outline. O, diba? So, hindi na kayo mahirap mag-drawing sa paligid ng katawan nyo. Ayan, may outline na yung picture nyo. And then, pwede nyo i-adjust yan. Ayan, no? Pwede nyo kapalan, nipisan. So, ayan. Perfect. O, diba? So, wala na kahirap-hirap mag-outline. O, madali na lang. So, ganyan lang yung gagawin nyo mga sunshine. Super dali lang. Yan. Ayan na. O ha. May ano na kayo. Outline niya yung picture nyo. O. So, bahala na kayo kung anong gusto nyo lagay. Basta yan.
Pwede rin nyo, syempre, palitan ng kulay yan. Kung anong gusto nyong ilagay. Violet, purple, blue. Depende sa inyo kung anong gusto nyong ilagay. O, ayan. O, diba? Ang ganda. O. Wala nang kahirap-hirap. O, may outline na yung picture nyo. Ayan. Ganyan lang kadali. So, check na natin. And then, crop. Crop natin. So, yun lang. O, diba? Ganyan lang kadali. Ganyan lang kadali gumawa ng outline sa mga pictures ninyo. So, ayun lang mga sunshine. Sana nakatulong sa inyo tong video na to. And kung oo, bigyan nyo ako ng like. And i-share nyo na rin to sa iba para mapanood din nila itong video na to. At matutunan din nila kung paano maglagay ng outline. So, ayun lang mga sunshine. Maraming salamat sa panonood. And kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, please subscribe na po. And isama nyo na rin po ang bell button para ma-notify po kayo sa mga bagong video na in-upload ko. Again, thank you for watching and I'll see you on my next one. Bye! Close, rotating close to you. Still I wanna be close, rotating.